Hi everyone, plantita, plantitos. Gusto ko lang kayong i-inspired sa aking ginagawa. Gusto kong ipakita sa inyo yung kung paano ko nagsinimulan tong pag-garden ko. Simula nung panimula. So, hindi ko man siya nakuna ng video before kasi talagang hindi naman ako nagbi-video. So, mayroon ako mga pictures na papakita sa inyo nung nagsisimula pa lang ako mag-gardening. Kaya gusto ko ma-inspire kayo sa aking ginagawa at gusto ko pare-pareho yung mga gardens natin. So okay lang na gayahin nyo kung anong ginagawa ko. Ang mahalaga, maganda yung bakuran nyo at yung bakuran ko, magkakapareho tayo. So, ayun, sana ma-enjoy nyo at sana ma-inspire kayo at makakuha kayo ng idea kung paano ako nagsimula, saka hindi madali yung pag-gardening. Talagang magsisimula ka sa wala, talagang ganon. So, hindi naman tayo mayayaman na anytime pwede tayong magpa-landscape, bibili tayong mga garang halaman para maging maganda yung bakuran natin. So, katulad ng ginawa ko, nagsimula talaga ako sa isang halaman lang. Tapos, yun, dumami ng dumami. At yung pinaganda ko na siya. Yung mapapanood nyo mga kapromdi ay yung simula nung panimula ng aking garden hanggang sa kasalkuyan. So updated siya. Hope na ma-enjoy nyo yung pag-watch and sana i-share nyo at mag-subscribe kayo. Hope na makakuha kayo ng idea kung paano ko siya ginawa. So kailangan lang talaga ng tiyaga.